Question number 1. Convert 6 cubic meters of water into gallon and gallon to drums. So solution, 6 cubic meters. So 1 cubic meter, 1 cubic meter, 1. Yung equivalent niya ay 1,000 liters. So makakancel si cubic meter, ngayon si 1,000 liters. Since gallon pinapanganap, convert pa natin siya, yung 3.78 or 1 gallon, equivalent niya ay 3.7854 hanggang 2 digit lang kuha tayo, ay liters. So makancel si liters, may 1 si gallon. So multiply natin 6 times 1,000, then divide dito, divide natin ang 1587.30 and so on hanggang 2 digit lang tayo. So ang unit niya ay gallons. Sin-check kung natin gallon, then convert natin sa drums. Kung ilan drums ba ang na-consume ko sa 6 cubic meters na water consumption ko. So from 1587.30 gallons, convert natin siya kay drums. So convert natin, dapat makancel si gallon. So 1 drum, ang equivalent ng 1 drum ay 55 gallon. So makancel si gallon, ito, divide lang natin ito kay 55 gallon. So yung result niya ay 1587.30 gallon divide kay 55 gallon, 28.86 drums. So ito yung katumbas ng 6 cubic meters ng water consumption ko. Bago ko pala sa channel ko, please subscribe and press the bell para lagi tang updated. Mayroon ako bagong video.